Hi guys and welcome to CRoffee Craft. So kagaya ng pinangako ko noon, gagawa tayo ng crocodile or paano mag-increase sa crocodile stitch. For this tutorial, gagamit ako ng 3.5mm hook para mas kita nyo at isang Monaco acrylic yarn. So simulan na natin. So let's begin by making a slip knot. And then chain 4, 1, 2, 3, 4, and then slip stitch sa unang chain to form a ring. Now chain 3. Ito na yung start ng crocodile stitch natin. Tapos flip it. Yan. Tapos, sa loob niyan, gagawa tayo ng 4 na double crochet. So, bali itong chain 3 na to counted as our first double crochet. So, all in all, meron tayong 5 na double crochet. Then, chain 1, tapos gagawa tayo ng 5 double crochet sa same space. So, ay mag-i-increase na tayo ng 2. So, chain 3. 1, 2, 3. Tapos, gagawa tayo ng isa pang double crochet sa same space. Either dyan sa top or sa side. So, ako ay prefer na dito sa side magawa ng double crochet. So, yan. So, kahit saan pwede nyong gawin yon. Mas gusto ko lang dito sa side. So, yan. Make 1 double crochet. Tapos, chain 1. Tapos, dyan sa gitna, gagawa kayo ng isa pang double crochet. Tapos, chain 1 and 2 double crochet sa kabilang corner dun sa pangatlong chain. So, dito sa dalawang side na to, dito tayo gagawa ng 2 scale, ang crocodile stitch. So, chain 3, 1, 2, 3, tapos, itong scale na to dapat pointing to the left para mas maintindihan nyo. Then, dito sa first post, gagawa tayo ng 4 na double crochet. Yan, kung tayo gagawa ng 4 na double crochet. So, 1, 2, 3, 4. Ayan, chain 1. Tapos, kagaya ng sinabi ko, itong chain 3 na ito ay counted as our first double crochet and will always count as our double crochet. So, ngayon, meron tayong total of 5. Flip natin siya, turn natin siya, and this scale should be pointing now sa right side. Okay? Tapos, dito tayo gagawa sa next pose ng 5 double crochet.
So, mas maganda kung i-fold nyo siya. Ganyan. Fold nyo siya para mas madali. So, yan na ang itsura ngayon ng ating ginagawang project. So, skip natin yung isang double crochet na yan at dun tayo sa dalawang double crochet gagawa ng next nating scale. So, dapat laging naka-point dito sa left side kapag magagawa tayo ng unang part ng scale. So, make 5 double crochet dyan sa post na yan. Chain 1, tapos to turn ulit natin siya. Yung scale natin ngayon should be pointing sa right side. So, ganun lang yung gagawin natin lagi. So, yan, gagawa na tayo ng 5 double crochet sa last DC post. So, basically, yun lang ang kailangan yung sundan na pattern sa increasing. So, yan na. Magagawa na tayo ng panibagong increasing. Gagawa tayo ng 3 scale. So, dyan sa side at saka dyan sa gitna. Para magkaroon tayo ng 3 scale. So, chain 3 as usual. 1, 2, 3. Tapos, so, bahala na kayo kung sa harap or sa side kayo gagawa ng isa pang double crochet. Just make another double crochet. Yan. Tapos, chain 1. Doon sa gitna. Gagawa tayo ng isa na double crochet and then chain 1 again at nakikita nyo yan, dalawang yan ang gagawin natin sa kanila is pagdidikitin natin sila para hindi sila nakalaylay. So, simple lang yan. So, gaya ng dati, gagawa tayo ng double crochet, pero dyan ka sa gitna tutusok, tapos kailangan tumagos ka lang dun sa kabila. Yan, sa center. Yan. And yan, do your normal double crochet. Yan, simple lang, di ba? Tapos, gagawa ulit kayo ng isa pang double crochet sa same stitch. Okay, tapos chain 1 ulit. Tapos dun ulit sa center, gagawa ng isang double crochet. And then chain 1, tapos dalawang double crochet dun sa kabilang corner or sa third chain.
So, ayun na yung tatlo nating increase. 1, 2, 3. O, ibig sabihin dyan tayo magagawa ng tatlong scale natin. So, again, dapat pointing sa left side pag magsisimula tayo ng ating scale. Chain 3. Tapos, sa unang post, gagawa tayo ng 4 na double crochet. So, ganun lang yung sequence, paulit-ulit every time na gagawa tayo ng increasing row. And then, doon naman tayo gagawa sa kabila. Lipat nyo, pointing to the right side. Tapos, 5 double crochet. Yan. Again, skipan natin yung isang double crochet at doon tayo sa dalawang magkadikit na double crochet. So, alam niyo na yan, dapat nakapoint siya sa left side, tapos make 5 double crochet doon sa post na yan. Diyan, diyan. 5 double crochet. Okay. So, pag hindi niyo naiintindihan, balik-balikan niyo lang yung video. So, chain 1 and then again, dapat naka-point naman siya ngayon sa right side and make 5 double crochet dyan sa katabing post. So, wag masyadong manggigil. Baka masyadong mag-curl siya eh. Para hindi maging masyadong masikip yung kakalabasan mo. No? So, yan. Just make 5 double crochet. Then, kagaya ng dati, i-skipan natin yung single or yung nag-iisang double crochet. Yan. Tapos, doon na tayo sa last. Gagawa ng last scale natin. So, every time na makakarating kayo sa dalawang magkadikit na double crochet, gagawa kayo ng scale. At every time na may isang double crochet post, i-skipan nyo lang yun. Ayan, ganyan lang po kadali gumawa ng crocodile stitch ng may increasing rows. So, kung gusto nyo para siyang dagdagan ng rows, maglalagay lang kayo ng tagda 2 double crochet dyan sa dalawang side na yan at sa pagitan ng scales. Doon na kayo magdadagdag ng increasing. At syempre sa bawat center, meron kayong nagigisang post na double crochet. So, kung nagustuhan niyo siya, please give it a thumbs up. Please subscribe to my channel and click the bell button para ma-update kita sa mga susunod kong video tutorials. So, see you around. This has been CRoffee Craft. So, till next time, bye!